Hi guys! Welcome na naman sa aking bahay. Ako nga po pala si Jenny Kabusog and this is Jenny's Vlog. So welcome guys to all my viewers, welcome. And ngayon po, for this video po is gagawin ko po is so guys, kasi malalaman nyo kung sino talaga ako guys. So, first fact about myself guys is madaldal. Bukod sa nagbablog ako guys, madaldal talaga ako. Especially sa eskwelahan namin. Kahit yung katabi ko, parang walang oras na hindi ko siya dinadaldal. Yun. Pero, thanks God, kasi hindi ako napapagalitan ng teacher ko. Kasi, pag nag-lection kasi siya, nakafocus naman din ako sa pag-lection teacher. Kaya hindi ako napapagalitan. Hindi ako nanonotice na sobrang daldal. Kaya yun yung first fact about to myself. The second fact about to myself guys is mahiyain ako. Yung sinasabi kong mahiyain guys is yung mga taong kinakausap ko, nahihiya ako pag hindi ko po sila talaga. Then the third one guys is dreamer po ako. When you say dreamers, gusto ko yung makasali sa mga auditions, gusto ko maging sikat, gusto ko maging successful na, gusto ko maging artista talaga guys. So, ginagawa po talagang vlog guys kasi gusto ko ma-discover ng ibang tao kung ano talaga yung kakayahan. Kasi gusto ko talaga maging artista eh. Fourth one fact about to myself guys is talaga guys. So, mahilig talaga akong kumanta guys. When you say mahilig talaga akong kumanta. May nakapagsabi din ng iba na maganda yung voice ko. Pero, thanks them kasi na-appreciate nila yung pagpapractice ko. Araw-araw po akong nagpapractice. Nanonood ako ng YouTube din talaga para ma-enhance po yung voice ko. Pero nung bata pa ako, tinuruan ako ng papa ko kung paano kumanta. Kaya ito po yung naging isa sa mga dahilan kung bakit ibang tao kasi maganda po yung voice ko. Hindi naman sa sa inyo na talagang OA ako na talagang grabe sinasabi ko na magandang voice ko, pero talagang ito talaga yung isa sa mga talent ko. One guys is hindi ako mahilig mag-makeup. When you say my face guys, ito yung kabuuan ng face ko. Hindi ako nagkukuha ng ng ganyan. Tsaka hindi ako naglalagay kahit anong powder, hindi ko nilalagay dito except sa pulbo. Gumagamit ako ng pulbo. And then lipstick, hindi po ako gumagamit talaga except sa pag may event andun sa school, gumagamit ako nun. Pero pag nasa bahay or lakad-lakad lang sa eskwelahan, hindi ako gumagamit kasi baka masira yung So 6'1 guys is masipag akong bata. When you say masipag guys, tumutulong ako sa parents ko. Nag-aaral ako ng mabuti. Ginagawa ko lahat. Especially talaga guys yung sa eskwelahan. Pag nasa school ako, pag may assignments ako, talagang ginagawa ko. Kasi ayoko po talaga na may mga gagawin ako na hindi ko nagawa kasi ako, pag nag-aaral ako, nagfo-focus ako. Tsaka na yung mga iba't iba, basta uunahin ko talaga yung assignments ko. Then 7-1 guys is mahilig ako mag-video like this vlogging, pero frustrated po ako kasi hindi ako marunong mag-edit. So pasensya na guys sa mga naka-watch na video ko na sobrang boring talaga kasi first time ko pa po mag-vlog, tsaka hindi po ako marunong talagang mag-edit. So ngayon 8-1 na fact about to myself guys is mahilig ako sa fried chicken. Yun po yung gusto ko pong kainin araw-araw. Kahit sa araw-araw kakainin ko yun, okay na sa akin yun. Then the 9-1 guys is mahilig ako magsulat guys. When you say magsulat, yung mahaba yung sulat, gusto ko po na nagsusulat lang ako, ganun. Then the 10 fact about to myself guys is mahilig akong sumayaw, pero talagang wala akong talent sa pagsasayaw. Mahilig lang ako sumayaw kahit yung dance step ko parang wala sa stepping kasi ginagawa ko lang yun, pero
hilig ko lang talaga, pero hindi ako magaling. Talagang frustrated. Na-frustrated, pero yung talent ko talaga also is singing and acting. Mahilig din ako mag-acting. Kaya, guys, sa mga nakapanood dyan, thank you so much to my viewers and also to all my supporters. Thank you so much, guys. So, please watch this video, guys. Marami pa po akong video na ipapakita sa inyo. Kaya kung gusto nyong vlog ko, just comment below, react, and para ma-improve po yung channel ko. And thank you so much, guys, and I love you!